Negative na naman ang resulta. Anong gagawin natin? Nakaramdam ng awa si Danny sa nakakatandang kapatid matapos lumingon dito. Namumutla na ito at halos sumpak na ang mga pisngi. Nanlalalim ang mga mata habang wala pa ring tigil ang pagdurugo ng matris nito. Naku, ang totoo ate, hindi ko na rin alam eh. Ilang doktor na yung pinuntahan natin eh. Ilang options na yung tiningnan nila na maaaring pinanggagalingan ng pagdurugo mo. May myoma, cervical cancer, kung ano-ano pang mga sakit. Pero lahat ng tests mo negative. Ewan ko. Hindi ko na alam kung saan doktor pa tayo lalapit. Hindi kaya nakukulam na ako, Danny. Kulam? Ate naman. Alam ko namang nahihirapan ka. Pero doon lang tayo sa realidad ha. Hindi totoo ang kulam. Totoo yun, Danny. Naalala mo ba si Lola? Hindi ba't namatay siya sa barang? Naniniwala ka talaga dun? Kung ganon, paano mo maipapaliwanag ang mga nakita natin nung araw na mamatay siya? Ikaw mismo nakita mo na may lumabas na mga hantik at uod sa pusod niya. Itong kondisyon ko, ilang buwan na akong dinudugo. Nakailang doktor na tayo pero kahit isa walang makapagsabi kung ano talaga ang nangyayari sa akin. Lahat ng test na ginawa natin puro negative ang lumalabas. Baka may galit sa akin kaya ako pinakulam. Ikaw naman kasi ate, ang dali ng away sa'yo. Ang daling uminit ng ulo mo. Kaya madalas kang napapaaway dyan sa labas eh. Maghanap ka ng albularyo. Ate, seriously? Ha? Albularyo? Wala namang mawawala kung maniniwala tayo. Danny, desperado na ako. Gusto kong gumaling. At bakit ka kumukontra? Siguro gusto mo na ako mamatay para mabalikan mo yung ex mo. Ano ba naman yung sinasabi mo? Walang kinalaman si Matt dito. Aminin mo na kasi. Nagsasawa ka na alagaan ako. Kung hindi pa kayo naghiwalay ni Matt, tiyak na magpapakasal ka sa kanya at iiwan mo ko. Hindi kita papatulan dahil may sakit ka. Pero wag na wag mong isasama si Matt sa usapan na to ha. At kahit kailan, hindi ko inisip na mamamatay ka dahil kung yun yung gusto ko, hindi ako magtsatsagang maghanap ng doktor para lang gumaling ka. Magandang araw sa iyo, Madam Venus. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa mo ang sulat ko. Itago mo na lang ako sa pangalan na Danny. 32 years old ako nang mangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho ako sa corporate world na may mataas na posisyon. Career woman ako. Ulila na kami ng nakatatandang kapatid ko na si Ate Ella. Kaya naman walang ibang nagdadamayan kung hindi kami lang. Ngunit kabaliktaran ko na malakas ang loob at personalidad, si Ate Ella ang mahina ang loob at maraming insecurities. Malakas din ang mood swings niya. Mainitin ang ulo, kaya minsan ay madali siyang napapaaway. Ngunit sa kabila noon ay maganda ang samahan namin. Hanggang sa binago ng misteryosong sakit ang lahat sa buhay namin. Isang araw ay biglang dinugo si ate. Mas malakas kumpara sa ordinaryong buwan ng dalaw niya. Noong una ay inakala namin na hihinto din iyon. Ngunit nang mapansin namin na hindi na ordinaryong monthly period ang nangyayari sa kanya, ay saka kami nagpunta sa doktor. Na-diagnose lang po ito na severe anemia at sinalina ng dugo. Pero ang pinanggalingan ng pagdurugo nito ay hindi makita ng mga doktor at puro negative ang resulta ng mga test ni ate. Hanggang kalaunan ay naapektuhan na rin pati ang mental health niya at unti-unting na-depress. Masasabi ko na desperado na kami at kapit sa patalim na ang ginawa namin nang mabalitaan ang isang naghihimalang dalaga sa Negros na nakapagpapagaling daw ng kahit anong sakit. Ngunit sa pagpunta namin doon ay saka namin naranasan ang mga kakaiba at nakakatakot na pangyayari matapos kaming salakayin ng isang aswang.
Dito ba daw yun? Oo. Pero kailangan pa yata nating mag-tricycle papunta dun sa eksaktong bayan na pupuntahan natin eh. Saan tayo sasakay? Lumingon sa paligid si Danny at naghanap ng maaring mapagtanungan. Hanggang sa makita niya ang isang babaeng may edad na palapit. Lakas loob na sinalubong ko ang babae at ngumiti. Magandang araw ho. Nang, pwede ho ba akong magtanong? Mukhang dayo kayo rito sa aming bayan ha. Si Magdalena ba ang sadya nyo? Yung naghihimalang dalaga? Paano niyo ho nalaman? Oh, mukhang putlang-putla yung kasama mo. Naparito kayo dahil kahit ang medisina walang magawa para gumaling siya, tama ba? Opo, tama ho kayo. Desperado na ho talaga kami. Malapit lang itong address na to sa bahay ni Magdalena. Sumakay kayo ng tricycle at ipakita itong address na to. Iyahatid na nila kayo roon. Sasamahan ko na kayo. Bigla kong napalingon nang marinig ang pamilyar na boses na yun. Ganun na lang ang gulat ko nang makita si Matt, ang ex-boyfriend ko. May dala itong bag at nakatingin sa akin. 6 na buwan na ang lumipas nang maghiwalay kami nito matapos ako kong lokohin at ipagpalit sa ibang babae. Matt, ano ginagawa mo dito? Sinasamahan kayo. Hindi namin kailangan ng kasama. Kaya ko na to. Alam ko, pero gusto kitang samahan. Ano pa bang kailangan mo? Ikaw ang kailangan ko. Kailangan ko na makausap ka para magpaliwanag. Kailangan kita na bumalik sa buhay ko, Danny. Please naman, hindi to yung oras at panahon para dyan. I'll grab any chance that I get. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Hindi ako hihinto hanggat hindi ko napapaliwanag sa'yo ang lahat. Nagsasayang ka lang ng panahon. Hindi masayang ko masayang. Ang importante, mapakinggan mo ako. Matapos yun ay tumalikod na ito at nilapitan ang mga gamit namin, saka kinuha ang mga yon at mabilis na pumara ng tricycle. Samantala ang matandang babae na pinagtanungan ko ay nakita ko na lang na naglalakad ng palayo. Wala akong nagawa kung hindi ang hayaan na lang si Matt na sumama sa amin. Nang makarating kami sa bahay na tutuluyan namin ng 1 linggo, ay naabutan namin doon si Lolo Canor, ang matandang katiwala ng bahay. Wala kayong problema sa tubig dito. Nagmumula sa bundok ang tubig namin. Maayos naman ang kuryente dito kahit nasa liblib ang bayan namin. May mga pagkakataon nga lang na nagba-brownout. Naintindihan ko po. Nanggaling na kayo sa bayan, di ba? Naroon din ang pamilihan. May mga gamit siya sa kusina para kapag magluluto kayo at kakain. Maraming salamat po, Lolo Canor. Walang anuman. Kung may kailangan kayo, naroon lang ako sa kubo ko. Salamat po ulit. Ay, siya nga pala. Bago ko umalis, huwag niyong kakalimutan. Sa pagkagat ng dilim, wag na kayong lalabas ng bahay. Magsarado kayo ng mabuti ng mga pinto at bintana. Pagkatapos lagyan ninyo ng asin ang bawang bilang proteksyon. Proteksyon po saan? Sa aswang. Ha? Aswang? Seryoso ba kayo dyan? May gumagalang aswang dito at namiminsala kapag kumagat ang dilim. Ilan ang napapas lang niya dito sa amin. Mga residente man o dayo kaya mag-iingat kayo. Kahit anong mangyari, huwag kayong magbubukas ng pinto at bintana. Kahit anong kalabog o kaluskos ang marinig nyo. Naiintindihan nyo ba? Ay, sige. Mauna na ako. Natigilan si Danny pagbaba niya sa sala at naabutan si Matt na nagkakape habang nakaupo sa harap ng mesa. Lumingon ito sa kanya at inurong ang baso na may laman na gatas, maging ang upuan sa tabi nito. Naiilang man ay wala kong nagawa kundi umupo doon. Nanda ko ng gatas mo. Thank you. Gusto mo ng tinapay? Hindi na.
Salamat. Hindi ako gutom eh. Magluluto ako bukas ng pakbe Tagalog tsaka fried spare ribs. Bumili na ako kanina ng mga ingredients sa bayan. Look, Matt. Hindi ko alam kung ano pang gusto mong mangyari pero Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko nang biglang hinawakan ni Matt ang batok ko sa kanilapit ang mukha niya at hinalikan ako sa labi. Dapat ay tinulak ko siya palayo pero natagpuan ko ang sarili ko na hinahayaan ng mapangahas na lalaking ito. Matapos yun ay bumuntong hininga si Matt at hinalikan ako sa noo. Aaminin ko, labis na ang pangungulila ko kay Matt. Dahil dalawa na lang kami ni ate sa buhay. Si Matt ang isa sa sandigan at pinagkukunan ko ng lakas. Kaya nang maghiwalay kami, ay para na rin gumuho ang mundo ko. I miss you so much, love. Bumalik ka na sa akin, please. Hirap na ako na wala ka eh. I miss you so much too, Matt. Pero natatakot ako na masaktan ulit eh. Natatakot ako na maulit yung mga nangyari. Saan ka matatakot? Ang maulit ang kasalanan na kahit kailan hindi ko namang ginawa. Love, I never cheated on you. Maniwala ka sa akin. May taong gustong sumira sa relasyon natin. Kung ganun, paano mo may papaliwanag yung mga pictures na yon? Edited yun. Ilang beses ko na ba sinasabi sa'yo na edited yun? Uulitin ko sa'yo, Danny. Nang gabing yun, galing kami ni Elijah sa bar at tag-inom. Lasing na lasing siya kaya ako na yung nagatid sa kaibigan niya na si Jenny sa kondo niya. Inalalayan ko lang yung babae at inatid ko sa unit niya. Tapos umalis na ako pagkatapos nun. Hindi ko napigilan ang sarili ko na maiyak nang maalala ko ang araw na natanggap ko ang larawan ni Matt kasama ang isang babae na natutulog sa isang hotel. Maging ang mga pictures nito kasama ang isang babae papasok ng isang condo building. Gumuho ang mundo ko. Ang taong inaasahan ko na makakasama ko sa hirap at ginhawa ay siya pang dumurog sa puso ko. Dahil sa gulo ng isip ko at pag-aalala sa nangyayari kay ate, pagkatapos ay sumabay pa ang issue ng pambababae ni Matt. Nagdesisyon akong hiwalayan ito. Mula noon ay hindi na huminto pa ito na suyuin ako. Sa bahay ako ni Elijah natulog ng gabing yun. Hindi sa hotel o kung saan man kasama yung ibang babae. Love, hindi ko magagawa na sirain yung pangako ko sa'yo nung araw na sinagot mo ako. Okay? Hindi kita kayang lukuhin. You're the only woman for me. Please, believe me. Sige. Paano mo may papaliwanag sa akin yung mga araw na hindi mo ako halos kinakausap? Hindi ka nagre-reply sa mga text ko. Hindi mo sinasagot yung mga tawag ko. Halos hindi tayo nagkikita ng 3 linggo. Ilang beses kang nakikita ni ate na may kasamang ibang babaeng kumakain sa restaurant. Fine. Ayoko sabihin sana sa'yo to dahil sorpresa ko to. Pero para lang malinis ko ang pangalan ko sa'yo. Here. Napahinto ako matapos ipakita sa akin ang isang folder ng events company. Kasama na doon ang mga resibo at order forms. Napatingin ako kay Matt sa gulat nang mapagtanto ko ang laman ng folder na yun. Nasa loob ang isang surprise event para sa kanya. Isang marriage proposal surprise event. Sa 3 linggo na wala akong oras sa'yo. Bukod sa trabaho, busy din ako sa paghahanda ng marriage proposal ko para sa'yo. Naisasabay ko sana sa anniversary natin. Hindi ko akalain na magiging dahilan para magkaiwalay tayo. Hindi ko alam, Matt. Hindi ko alam kung ano pang paniniwalaan ko. Magulo yung isip ko ngayon. Daniela, kilala mo ko. Mula pa nun, bago pa man maging tayo, hindi na ako tumitingin sa ibang babae dahil ikaw na yung gusto ko noon pa man. Lalo na maging tayo. Kung sino man na nagpapadala sa'yo ng mga pictures na yon, gusto lang tayong sirain. Sino? Sinong sisira sa atin? Wala naman tayo nakaaway nun ah. Hindi ko alam pero malakas ang kutob ko, nasa paligid lang natin siya. So please love, believe me. Come back to me. Babaliw na ako sa tuwing iniisip ko na tuluyan ka mawawala. Ikaw lang ang gusto kong makasama habang buhay. Ewan ko, hindi ko alam, Matt. Gulong-gulo yung isip ko.
Marami akong dapat unahin, may sakit si ate. Ha? Naiintindihan ko kaya rin ako narito. Ang mabalitaan ko mula sa mga kaibigan mo na pupunta ka dito. Alam ko na kailangan mo ako. Ang totoo, nagulat ako na malaman ko na pupunta kayo dito eh. Di ko ang tipo na maniniwala sa mga ganito. Desperado na ako, Matt. Gusto kong gumaling si ate. At walang doktor na makapagsabi ng pinanggagalingan ng pagdurugo niya. Isa pang dahilan kaya ako narito. Dahil may napanaginipan ako. Ikaw at si Ate Ella. Naglalakad daw kayo sa gubat isang gabi pagkatapos mula sa dilim may umila kay ate. Pagkatapos ikaw naman naiwan lang dun. Isang masamang pangitain yun, Danny. Kilala mo ako pagdating sa mga ganito. Takot at nag-alala ako sa kaligtasan mo kaya pinilit kong sumunod sa'yo. Kaya ka na naman sa mga panaginip mo eh. Kailan ba ako nagkamali sa mga panaginip ko? Sabi ko nga eh. Sige na, magpahinga ka na. Pagtayo ko ay agad sumunod si Matt. Muli akong nagulat nang halikan niya ako muli sa labi. Hanggang sa hindi ko na rin mapigilan ang sarili kong damdamin nang humulagpos ang kinikimkim kong pangungulila kay Matt. Agad akong tumugon sa kanyang halik at yumakap ang mga braso ko sa leeg niya. God, I missed kissing you like that, love. I still love you so much, Danny. Come back to me. Pakasal na tayo. Hindi ko alam kung matatanggap pa tayo ulit ni ate. Galit siya sa'yo. I'll win her trust again. I'll win you back. Papatunayan ko sa'yo, ikaw lang ang babae sa buhay ko. Hindi ako titigil hanggat hindi ka bumabalik sa akin. Kinaumagahan, maaga kaming nagising para pumunta sa bahay ni Magdalena. Nang makarating kami doon, ay marami na agad tao na nakapila at umaasa na madadampian man lang ng mga mapaghimalang kamay nito. Malawak ang bakuran ng kubo ng tinaguriang dalagang naghihimala. Ayon sa kanyang nabasa online, nagpapakita daw ito ng stigmata o mga insignia ng mga sugat ni Jesus noong ipako siya sa krus. Nagdudugo daw ang noon nito na parang may nakapatong na koronang tinik sa ulo. Ang mga paa at kamay nito ay nagdudugo din gaya ng mga sugat ni Jesus noong pinako sa krus. Pagkatapos ay lumuluha din daw ito ng dugo. Para sa akin ay isang malaking kalokohan yon, pero para sa ikagagaling ng kapatid ko, paniniwalaan ko kahit na imposible. Ang ganda din dito sa lugar na to, hindi ba, Danny? Parang gusto ko na dito na tayo manirahan. Ate, hindi pwede. Nasa Maynila ang trabaho ko at wala kang kasama dito. Ito naman, ginagawa mo naman akong bata eh. Ay nako, kilala kita. Hindi mo kayang mag-isa. Napakunot noo ako nang hilahin ako ni ate at bumulong habang sumusulyap kay Matt na panayang lingon sa paligid. Mula nang magkaroon ng problema at magkahiwalay kami, nagalit na kay Matt ang ate ko at hindi na siya kinausap. Anong ginagawa dito ng lalaking yan? Sabi ko naman sa'yo, paalisin mo na. Ate, kalma. Malayo ang binyahin niya. Kawawa naman kung paalisin natin saka buti na rin yung nandito siya. Dalawa tayong babae dito. Mas okay na may kasama tayong lalaki. Saka para mapag-usapan na rin namin yung mga nangyari. Ilang buwan ko na kasi siyang iniiwasan eh. Hoy, Daniela. Huwag na huwag kang magpapabola ulit sa lalaking yan. Oo ate, ayan na ata si Magdalena. Mabuti na lang at lumabas na ang hinihintay namin. Kaya nawala na ang atensyon ni Ate Ella kay Matt. Nakita ko ang pagkinang ng mata ng kapatid ko nang sa wakas ay masilayan si Magdalena. Parang mga deboto ng Nazareno na nagtaasa ng mga kamay ng mga tao na may hawak na panyo o bimpo na puti. Umaasa na mahahaplos kahit man lang ang laylayan ng damit ng dalaga. Magandang babae si Magdalena. Isang tingin pa lang ay mukha na itong mas bata sa kanya. Mahaba ang damit nito na kulay puti at mahaba din ang kanyang buhok.
Tingnan mo siya, Dani. Napakaganda niya. Ate, totoo ba talaga yan? Nakita mo ba ang mga taong yan? Sila ang patunay na totoo siyang naghihimala. Hindi mo pa nga nakikita eh. O aking ama, ako na yung bugtong na anak. Ipakita mo sa mga narito na nananampalataya sa akin ang iyong kapangyarihan. Ang mga dugo mong nananalaytay sa bawat imay-may ng aking katawan. Gamitin mo ito upang pagalingin sila. Ibigay mo sa akin ang iyong kapangyarihan. Dinggin mo ang aking panalangin, Ama. Nagkatinginan kami ni Matt at parehong may duda sa aming mga mata nang biglang pumikit si Magdalena at tumungo. Hindi ko makakalimutan ang araw na yun, Madam Venus. Dahil nang magsimulang magpakita ng himala si Magdalena, kilabot at takot sa halip na paghanga ang naramdaman ko. Nang dahan-dahan iangat nito ang mukha, ay nakita namin ang pag-agos ng dugo mula sa kanyang mga noo kahit na wala naman kahit anong sugat. Dumi pa ito at mula sa mga kamay at paa ay umagos ang dugo doon. Hindi ko alam sa inyo pero ipalagay ang loob ko sa nakikita ko eh. Hindi ko maintindihan pero parang may mali. Talaga? Ang akala ko ako lang eh. Alis na lang kaya tayo. Samahin ko tub ko eh. Hindi pwede. Tingnan mo naman si ate oh. Nang tumingin kami kay Ate Ella ay umiiyak na ito habang titig na titig kay Magdalena. Nagulat kami nang bigla itong tumayo at tumakbo palapit saka lumuhod sa paanan nito. Susunod sana ako para pigilan si ate pero hinawakan ako sa kamay ni Matt. Nagsunuran sa ate ko ang mga may sakit at halos halikan ang paa at kamay ni Magdalena. Mga umiiyak at puno ng pag-asa na ang dalagang ito ang sagot sa mga dasal nila ng kagalingan. Kalalapit. Pero si ate, Hayaan mo siya. Basta panoorin mo lang. Sumasampalataya ako sa iyo, Magdalena. Pagalingin mo ko. Dahan-dahan na dumilat si Magdalena at tumungo ito pagkatapos ay tumingin kay Ate Ella. Kinawakan nito ang pisngi ng kapatid ko at bumakat doon ang dugo sa kamay nito. Parang hibang na hibang ang ate ko habang hawak siya ni Magdalena. Tunay ba ang iyong paniniwala na gagaling ka? Sa pamamagitan ng kapangyarihan na pinagkaloob sa akin ng Ama? Opo. Opo, naniniwala po ako. Bago ka tuluyang pagalingin ang kapangyarihan ko, kailangan ko ng buong pananampalataya at tiwala mo. Naniniwala ka ba na ako ang tinakdang bago at makapangyarihan na anak ng Diyos? Naniniwala ako. Nakahanda ka bang maging disipulo ko? Opo, nakahanda po ako. Tularan niyo ang babaeng ito. Maging magandang halimbawa sa inyo ang kanyang pananampalataya sa akin. Pat si ate, anong gagawin natin? Hayaan mo lang siya. Ako nang gawin nila sa atin kapag kumontra tayo. Maya-maya ay may lumabas na isang matandang babae mula sa kubo. Napakunot noo ako nang makilala ito. Siya ang napagtanungan ko kahapon nang dumating kami sa terminal. Nalilito man ay patuloy lang akong nagmasid sa mga nangyayari. Magandang umaga sa inyo. Ako si Aling Doray, ang nanay ni Magdalena. Para doon sa mga bantay, balikan nyo na lang ho sila mamaya dahil matagal ho ang healing session. Ayokong iwan si ate. Ang kawalan ng pananampalataya ay lapastangan sa Diyos Ama. Nararamdaman ko na may masamang espiritu sa paligid. Humahad lang sa himala na dala ng aking mga kamay. Sige na, balikan nyo na lang sila. Ayos lang ako, Dani. Sige na, bumalik ka na lang mamaya.
Pasado 4:00 na ng hapon pero wala pa rin sa bahay na tinutuluyan namin si Ate Ella. Hindi na ako mapakali sa pag-aalala. Kanina pang umaga doon ang kapatid ko pero hanggang ngayon ay wala pa rin ito. Kaninang tanghali ay sinubukan kong puntahan si ate para makausap pero tinaboy kami ni Aling Doray. Punta ko na kaya ulit. Wag na. Magalit na naman yung matanda dun. Anong oras pa to? Nilapitan ako ni Matt at hinila sa kaniyakap ng mahigpit. Nakaramdam ako ng kapanatagan matapos akong ikulong sa kanyang mga bisig. Pagkatapos ay ngumiti ito para tuluyang mawala ang pag-aalala ko. Bahagya pa akong nagulat nang halikan ako nito ng matagal sa labi. Hoy, ikaw namuwili ka na ng kakahalik. Pinapaalala ko lang hindi pa ako pumapayag na makipagbalikan sa'yo. Ay, hindi pa ba? Kunwari ka pa, sa akin pa rin naman yung bagsak mo. Patay na patay ka kaya sa akin noon pa. Kapal mo. Love, di mo na ba ako mahal? Mahal. Mahal na mahal pa rin kita. Kaya lang, hindi ko maiwasang makaramdam ng takot eh. Please, bumalik ka na sa akin. Pangako, pagdating natin ng Maynila, magpapakasal agad tayo. Hindi na kita pakakawalan. Eh paano si ate? Ayaw niya makipagbalikan ako sa'yo eh. Hindi na makakatanggi yun kapag nabuntis ka na. Alam mo si Raulo ka talaga. Seryoso ako doon. Pagbalik natin sa Maynila, iharap ko sa'yo yung babaeng sinasabi nila na pinalit ko sa'yo. Siya mismo yung magpapatunay na events coordinator siya. Okay, sige na. Sorry kung pinagdudahan kita. Sorry kung hindi kita pinakinggan noon at mas naniwala ako sa sinabi ng iba. Magulo na rin yung isip ko noon eh dahil nga sa nangyari kay ate. Kung naisipin yun, ha? Mahalaga, maayos na yung lahat sa atin. So, ibig sabihin ba nito, tayo na ulit? Yes, love. Tayo na ulit. Ay, wakas. Bumalik na rin ang love ko. I love you so much. I love you so much too. Pero ilihim muna natin kay ate to ha. Magagalit yun eh. Sa ngayon ayoko muna siyang bigyan ng stress. Okay, kaya ang gusto mo. Pero paano tayo magkakaroon ng oras habang nandito tayo? Bababa na lang ulit ako mamaya kapag tulog na siya. Okay. Ang mabuti pa siguro, puntahan na natin si ate. Hindi naman ako papasok sa loob eh. Mag-aabang lang ako sa labas ng bakuran nila. O sige. Sinamahan ako ni Matt pabalik sa bahay ni Magdalena. Pagdating doon ay wala ng mga tao sa loob ng bakuran. Habang si Aling Doray naman ay nagwawalis doon. Agad itong lumingon sa amin at ngumiti. Magdalena, narito yung kapatid ni Ella. Lalabas na ho. Mula sa bintana ay nakita ko na nag-aayos ng damit si Ate Ella. Pagkatapos ay inayos pa nito ang buhok, gayon din si Magdalena. Nang lumabas ang kapatid ko, nakita ko ang maaliwalas nitong mukha. Bakas ang saya sa mga mata nito at hindi mawala ang ngiti sa labi habang masayang nakikipag-usap kay Magdalena. Isang bagay na matagal ko nang hindi nakita mula sa kanya. Pero ewan ko ba, Madam Venus? Kahit na nakikita ko na masaya ang kapatid ko, hindi pa rin magawang mapanatag ng puso ko. Magandang hapon. Magandang hapon din. Kumusta na si ate? Maganda ang nagiging proseso ng kanyang kalagayan. Natapos na ang unang sesyon ng gamutan namin. Bukas ng umaga ibalik mo siya dito. Tama si Ella sa sinabi niya. May nagpakulam sa kanya na naging sanhin ng hindi maipaliwanag na pagdurugo niya. Kaya walang makita ang mga doktor kahit ilang beses na kayong nagpasuri. Kung ganun, sinong kumukulam sa kanya? Isa sa kapitbahay ninyo na nakaaway niya. Ay naku ate, yan na nga bang sinasabi ko eh. Ikaw kasi masyadong mainitin yung ulo mo. Sinabihan nga namin na mag-iingat na sa susunod. Eh kung ganun ho, ano nung susunod na mangyayari kay ate? Hindi ganun kabilis ang kanyang pagaling. Proseso yon.
At nasa unang araw pa lang tayo. Kaya wag mong kakalimutan na ibalik siya rito sa umaga. Sige po. Pero pwede bang manood kung paano niyo siya gamutin? Naku hindi namin yun nire-rekomenda dahil maaring magambala ninyo ang mga espiritu sa oras ng panggagamot ni Magdalena. Huwag ho kayong mag-alala. Nasa mabuting kamay po ang inyong kapatid. Nararamdaman ko na hindi buong tiwala ninyo sa akin. Hindi ko rin naman kayo masisisi pero hindi ko kayo pipilitin. Ngunit sana kahit kaunti manalig kayo sa kapangyarihan na binigay sa akin ng Ama. Sige ho. Maraming salamat po ulit. Dahil nasa iisang kwarto kami ni Ate Ella, hinintay ko muna siyang makatulog bago ako lumabas at mahinang kumatok sa pinto ng kwarto ni Matt. Sinalubong niya ako ng ngiti. Pagkatapos ay pumasok ako doon. Akala ko nakatulog ka na eh. Sorry. Hindi agad nakatulog si ate. Ang daming kwento tungkol kay Magdalena. Baka nagustuhan niya na doon ah. Oo nga eh. Masaya si ate. At masaya din naman ako para sa kanya. Pero, ewan ko. Hindi ko maintindihan eh. Para kasing alam mo yun, para may something dun sa Magdalena eh. Na hindi mapanatag yung loob ko sa kanya. Teka tita, papo muna tayo. Naiintindihan kita kasi ganyan din yung nararamdaman ko, love. May kakaiba sa mga mata ng Magdalena na yun. Kinikilabutan ako sa tuwing tumitingin siya sa akin. Ano kaya kung bumalik na tayo sa Maynila? Kung bahala, pero ang tanong, papayag kaya si Ate Ella? Mukhang humaling na siya kay Magdalena eh. Ewan ko, bahala na. Subukan kong kausapin sa ate bukas. Tayo love, anong balak mo? Di pa ba natin sasabihin kay ate yung tungkol sa atin? Wag na muna. Baka magalit lang. Sorry love ah. Kung sa ngayon ganito muna tayo. Okay lang, naintindihan ko. Ang importante may oras tayong dalawa. Pwede bang dito ka muna matulog ngayong gabi? Hindi pwede. Ano ka ba? May magising si ate. Magtaka pa yun. Makita niyang wala ako sa tabi niya. Saka, duda ako sa nung. Baka mamaya, hindi tulog yung pakay mo sa akin. Alam mo na yun. Sige na love. Miss na kita eh. Tagal natin nagkaiwalay. Saka gusto kong bumawi sa'yo. Sabi ko na nga ba eh. Baka nga magising si ate. Di yan. Dito tayo sa lapag para hindi mag-ingay yung kama. Gusto ko kasi sigaw at uungon lang malakas siya. Uy, grabe ka sa akin ah. O bakit? Hindi ba? Yun na. Gagawa na tayo ng baby para hindi na makatanggi si Ate Ella kapag nalaman niya na nagkabalikan tayo. Pero love, ganito na lang. Bukas pag alis ni Ate Ella at nagpunta siya dun kay Magdalena, dun na, sige. Iba yung bukas, iba yung ngayon. Sige na, isa lang. Sabig na ako sa'yo eh. Habang naghaharutan kaming dalawa, napansin ko na biglang natigilan si Matt. Sabay lingon sa may bintana. Nakita ko ang pagbago sa ekspresyon ng kanyang muka. Naging seryoso ito at tila nakiramdam sa paligid. Lalo akong nagtaka nang hawakan nito ang suot na kwintas na bigay pa ng lolo nito. Love, anong nangyayari? May nararamdaman ako. Ano yun? May nagmamadyak sa atin. Ano? May aswang sa paligid. Nagmamadaling tumayo ng kama si Matt at kinuha mula sa ilalim ng unan ang isang mahaba na kahalintulad ng isang latigo. Tinaas nito ang braso at gaya ko ay nangalisag din ang mga balahibo nito sa katawan. Maingat itong lumapit sa bintana at sumilip. Anong nakita mo sa labas? Nasa harap ng bahay ang aswang. Nakatingin dito. Pero hindi siya makapasok dahil sa nilagay kong asin at bawang sa paligid ng bahay. Aswang? Ano gagawin natin? Kung bahala. Matt, sandali saan ka pupunta? Sumunod ako kay Matt nang bumaba ito at tumayo sa gilid ng bintana doon sa sala.
hanggang sa halos mapalundag kami sa gulat nang biglang may malakas na lumagabog sa pinto. Napalayo si Matt at tinagaw ako sa likod nito. Kumuha ka ng kutsilyo. Eto, ano ba yung hawak mo? Puntot pagi. Mabisang pang taboy ito sa mga aswang. Love, natatakot ako eh. Kamakalala, nandito ako. Hindi kita pababayaan. Maya-maya ay biglang huminto ang malakas na paglagabog sa pinto. Mahigpit akong kumapit sa braso ni Matt nang humakbang ito palapit sa mga bintana. Pagkatapos ay dahan-dahan na hinawi ang kurtina at sumilip sa labas. Out of curiosity, sa kabila ng takot, ay nakisilip na rin ako para makita ang itsura ng aswang. Nasaan na siya? Wala. Umalis na? Hindi pa dahil nararamdaman. Napaatras kami dahil sa magkahalong gulat at takot nang biglang sumulpot sa harap namin ang aswang. Nakakatakot ang mukha nito. Maputi ang mukha nito, pero halos wala akong makita sa mga mata nito kung hindi ang itim. Itim din ang kulay ng labi nito na may mahahaba at matalas na pangil. Mahaba ang mga kuko sa kamay at mahaba ang buhok na kulay itim habang nakasuot ng mahabang puting damit. Lalapit sana ito sa bintana, pero nagulat at natakot nang makita ang asin at mga bawang doon. Dahil doon ay nagmamadali itong umalis. Oh my God! Ano yun? Anong klaseng nilalang yun? White lady ba yun? Aswang, hindi multo. Diyos ko, mutik na tayong pasukin dito. Okay ka lang? Oo, ayos lang ako. Halika na. Makita na tayo. Wala na yun. Napalabas kami ng bahay nang marinig namin na tila ba nagkakagulo sa labas. May mga taong nagmamadali at tumatakbo. Kita ang halo at pag-aalala sa mukha nito. Bahagya pa kaming nagulat nang may dalawang babae ang humahangos at umiiyak. Sinundan namin ang tingin ng mga tao, gayon din si Lolo Canor. Ano nangyayari, Lolo? Bakit nagkakagulo ang mga tao? May natagpuan na naman bangkay. Laki. Nagpaalam lang daw na pupunta kay Magdalena para magpagamot. Pero hindi na nakauwi. Nakita na lang ang bangkay niya sa gitna ng kakauyan. Ano pong kinamatay at sino daw yung pumatay? Aswang. Siyang aswang ang pumatay at kinain ng kanyang mga laman loob. Hindi ba't nabanggit ko na ito sa inyo noong araw na dumating kayo dito? Hindi agad kami nakakibo ni Matt at makahulugang nagkatinginan. Kagabi ay sinalakay ng aswang ang bahay. Kung walang mga nakalagay na asin at bawang sa pinto at bintana, malamang ay isa na marahil kami sa mga naging biktima ng aswang. Lolo, ano ho bang itsura ng aswang? Nakita niyo na ho ba? Isang babaeng aswang nakaputi. Sa unang tingin akalain mo na isa lamang siyang multo. Mukhang white lady. Pumunta siya dito sa bahay kagabi, Lolo. Yun pa yung itsura ng aswang na nakita namin ni Danny. Ano ka mo? Sigurado ba kayo? Opo. Pero Lolo, sino daw po yung aswang? Si Magdalena ba? Hindi ko rin alam. Mahirap pagbintang dahil wala tayong ebidensya. Ngunit mabait na bata si Magdalena. Gayon din ang kanyang ina kaya malabo na isa sa kanila ang aswang. Hayaan mo talamin ko. Danny, pupunta na ako kay Magdalena. Gagabihin ako, ha? Ate, alam mo naman na delikado sa gabi. Kasama ko naman si Magdalena. Ligtas ako sa kanya. Sige na, bahala ka. Susunod na lang kami doon. Sige ho, Lolo Canor. Mauuna na ako. Tanghali nang sumunod kami ni Matt kay ate. Mula sa labas ng bakuran ay muli kaming nanood ng nangyayaring paggamot ni Magdalena. Nang muling magdugo ang noo, kamay at paa nito, ay nagtakbuhan palapit ang mga tao. Humalik sa paa ng dalaga at pinunasan ang katawan nito na parang isang santo. Habang si Magdalena, nakapikit at nakadipa ang mga braso habang tila umuusal ng dasal. Napailing ako nang makita ko si ate
na isa sa mga taong halos sambahin si Magdalena na parang Diyos. Bumuntong hininga ako at inalis ang tingin doon. Umuwi na tayo. Hayaan na natin si ate. Oh, kala ko babantayan natin si ate doon. Hindi ko kayang makita siya na ganun eh. Halina to eh. Pumunta kami doon para gumaling si ate. Pero sa nakikita ko, parang nababaliw siya kay Magdalena. Nakita mo ba yung itsura niya doon? Halos sambahin niya yung babae niyo na parang Diyos. Nakita ko nga. Hindi lang siya, kung hindi maging ang iba pang naroon. Hindi na kami dapat pumunta dito eh. Alam mo, maling desisyon talaga tong pagpunta namin eh. Aminin ko hindi ako madasaling tao pero mas naniniwala pa rin ako sa kapangyarihan ng tunay na Diyos. Ang balak mo ngayon? Pagkatapos ng nangyaring pagpunta dito ng aswang at sa nakikita ko na nangyayari kay ate, mas mabuti pa siguro na bumalik na lang tayo sa Maynila. Naniniwala ako na may iba pang paraan para gumaling si ate. Lumapit si Matt sa pinto at sinarado yun bago niya ako nilapitan at niyakap mula sa likod. Malambing akong hinalikan nito sa pisngi at sa leeg. Bumuntong hininga ako at tuluyang kumalma ang damdamin ko na puno ng pag-aalala para sa kapatid ko. Huwag mo na masyadong isipin sa ate Ella. Matanda na yun. Alam na niya yung ginagawa niya. Huwag na mag-alala sa kanya. Kakausapin natin siya mamaya. Ano na lang gagawin ko kung wala ka dito, love? Tutulungan kita kaya huwag ka na mag-alala. Okay? Okay. Pasado 8:30 na ng gabi. Hindi na ako mapakali dahil hanggang sa mga sandaling iyon ay wala pa rin si Ate Ella. Alalang-alala na ako. Sinubukan kong tawagan ito sa phone pero hindi ko ito makontak dahil iniwan niya ang phone sa kwarto namin. Gusto kong lumabas para puntahan si ate pero nag-aalangan ako dahil sa gumagalang aswang. Ano, wala pa rin siya? Wala pa rin eh. Love, punta ko na kaya si ate. Pero delikado na sa labas eh. Di ba't bilin ni Lolo Canor na huwag na tayong lalabas kapag gabi na? Oo nga, pero paano naman si ate? Sige, puntahan natin. Magdadala na lang ako ng kahit anong pandepensa natin sa kanin sumalakay ang aswang. Thank you, love. Hindi ka na para makabalik din tayo agad. Agad akong nagsuot ng jacket habang si Matt naman ay dinala ang buntot pagi at sinabit ang itak sa bewang nito na natagpuan sa kusina. May dala din akong asin na pwede naming magamit panlaban sa aswang. Dala ang flashlight ay binaybay namin ng daan papunta sa bahay ni Magdalena. Ilang sandali pa lang nang makarating kami doon, naabutan namin na madilim na rin sa loob ng bahay at tanging ilaw mula sa gasera ang nagbibigay liwanag. Magdalena? Ate Ella? Ate? Napalingon ako sa may bintana nang makita ko na sabay lumitaw ang ulo ni Ate Ella at ni Magdalena doon. Magulo ang buhok at tila natataranta. Mula doon sa kinatatayuan namin ay nakita ko na nag-uusap ang dalawa bago biglang sinarado ni Magdalena ang bintana. Nagtataka na nagkatinginan kaming dalawa ni Matt. Maya-maya pa ay lumabas na si Ate Ella. Nakasimangot at tila galit. Anong ginagawa mo dito? Ate, gabi na. Bakit hindi ka pa umuuwi? Dito na ako matutulog. Hindi pa kami tapos ni Magdalena. Ha? Ano hindi pa tapos? Matagal ang healing session namin. Paano ako gagaling kung lagi kang nakabantay at kontra ka ng kontra? Umuwi ka na. Dito na ako magpapalipas ng gabi. Pero ate, kailangan na nating bumalik ng Maynila sa isang araw. Anong Maynila? Hindi ako aalis dito. Dito lang ako kay Magdalena. Bumalik ka na sa Maynila kung gusto mo. Pero hindi ako aalis dito. Ano? Ate, naririnig mo ba yung sarili mo? Napalingon ako sa bandang likuran nito nang lumabas mula sa bahay si Magdalena. Ngumiti ito sa kanya at tumayo sa tabi ni ate, saka umakbay pa.
habang si Aling Doray ay nasa loob ng bahay at masama ang tingin sa amin. Magdiwang kayo dahil mula sa araw na ito ay pinagpahala ang kapatid mo, Danny. Dahil siya na ang napili ng aking ama bilang disipulo ko. Ang magpapakalat ng mabuting balita upang ipakilala na ako si Magdalena ay ang bagong tagapagligtas. Disipulo? Oo. Disipulo ko na si Ella mula ngayon. Mananatili na siya dito para pagsilbihan ako. Sa ganitong paraan ay tuluyan siyang gagaling. Danny, magaling na ako. Hindi na ako dinudugo. Mula nang makilala ko si Magdalena, unti-unti nang huminto ang pagdurugo ko. Danny, totoo siya, Danny. Totoong propeta si Magdalena. Kaya bilang kabayaran ng kagalingan ko magsisilbi ako sa kanya. Pero ate, Gusto mong maging masaya si ate, hindi ba? Pues masaya ako dito. Bumalik ka na sa Manila dahil may trabaho kang iniwan doon. Nariyan naman si Matt. Hindi ka mag-iisa. hindi ate, hindi kita iiwan dito. Alam mo, mali talagang pumunta tayo dito eh. Anong mali? Hindi pagkakamali na nakilala ko si Magdalena. Dahil siya ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Ate naman! Alam ko na nag-aalala ka sa kanya. Pero ako na ang bahala sa kapatid mo. Umuwi ka na, Danny. Matt, iuwi mo na siya. Sige ate. Umiiyak ako at panay ang lingon nang umakbay sa akin si Matt habang naglalakad na kami palayo. Nasasaktan ako na basta na lang akong tinaboy ng gano'n ni ate matapos ang hirap ko na samahan siya sa lahat ng pagpapagamot niya. Sa kabila ng saya na nakikita ko sa kanya, hindi pa rin mawala ang takot at pag-aalala ko. Habang naglalakad kami ni Matt pabalik ng bahay, ay hindi ko pa rin maawat ang sarili ko sa pag-iyak. Love si Ate Ella. Baka kung anong mangyari sa kanya dun eh, hindi natin siya pwedeng iwan dito. Paano kung salakayin sila ng aso? Anong gagawin natin? Hayaan mo na muna siya, okay? Promise, babalikan natin siya. Sa ngayon, kailangan na lang natin umuwi dahil baka abutan tayo ng aswang. Hanggang sa bigla kaming napahinto ni Matt. Matapos mula sa puno ay biglang tumalon sa harap namin ang aswang. Nanlaki ang mga mata ko kasabay ng pangangalisag ng balahibo ko sa takot nang makita ang mukha nito. Agad namang hinarang ni Matt ang sarili at tinago ako sa likod nito. Pagkatapos ay kinuha nito ang itak at niladlad ang buntot pagi. Yan tama kasi. Alam ko mahirap pero lakasan mo ang loob mo. Huwag kang matatakot sa kanya. Oo. Napasigaw ako nang biglang sumugod sa amin ang aswang. Pero agad naman nakadepensa si Matt at sinalubong ito ng isang malakas na hagupit ng buntot pagi. Nagulat ako at halos mapatalon habang nanginginig ang mga kamay sa takot na may dakot-dakot na asin. Nag-aabang kung kailan ko maaaring isaboy iyon sa aswang. Hindi ako natatakot sa'yo. Kaya huwag mo sasaktan si Danny. Matt, mag-iingat ka. Lumingon sa akin ang aswang at nagtangka na sugurin ako. Pero agad hinarang ni Matt ang sarili sa kamuling hinagupit ang aswang ng malakas gamit ang buntot pagi. Umangil ang aswang ng matamaan ito. Sa halip na umalis at matakot, ay mas lalo itong nagpakita ng galit. Muli itong sumugod at sa pagkakataong iyon, binitiwan ni Matt ang buntot pagi at sinalubong ito ng itak. Sa bawat pag-atake ni Matt ay nakakaiwas ang aswang. Maliksi ito at mabilis ang kilos hanggang sa nakakita ng pagkakataon ng aswang. Nagawa nitong mahawakan sa leeg si Matt at hinawakan ng kamay nitong may hawak sa itak.
Nakalimutan ko ang takot nang makitang malagay sa peligro ang lalaking mahal ko. Mabilis akong tumakbo palapit. Sabay bato ng hawak kong asin sa aswang. Pagkatapos ay dinampot ko ang buntot pagi at hinugupit ang aswang ng malakas. Bitiwan mo siya! Huwag mong sasaktan si Matt! Dahil sa pagsaboy ko ng asin sa aswang, ay nabitawan nito si Matt. Mabilis na sinipa ni Matt ang aswang. Pagkatapos ay agad nitong sinaksak ito sa tagiliran. Dahil dito ay malakas na umangil sa sakit ang aswang. Kasunod ng biglang pagkalmot nito kay Matt sa braso. At nagmamadaling tumakas ang aswang. Diyos ko, nasugatan ka! Bilis, humingi tayo ng tulong kay Lolo Canor. Kinabukasan nang magising ako, ay agad kong inalamang lagay ni Matt. Matapos ang pagsugod sa amin ng aswang at masugatan si Matt, agad kaming pumunta kay Lolo Canor at siya ang tumulong sa amin na gamutin ang kalmot ng aswang sa braso ni Matt. Matapos yun ay magdamag nilagnat si Matt, kaya hindi ako nakatulog at binantayan siya. Umaga, naalimpungatan ako matapos kong maramdaman na may humahalik sa labi ko. Bahagya pa akong nagulat kaya mabilis akong bumangon. Isang magandang ngiti ang sinulubong sa akin ni Matt. Good morning, love. Kumusta ka na? Nilalagnat ka pa ba? Hindi na. Maayos na ako. Magaling yung nag-aalaga sa akin eh. Pinag-alala mo ako kagabi. Ang sabi ni Lolo Canor medyo malalim daw yung sugat mo kaya nilagnat ka eh. Buti na nga lang din may dala akong gamot for emergency. Kailangan ko maging matapang para hindi ka niya masaktan. Pero ikaw naman yung nasaktan. Ayos lang ako, no? Kung bakit kasi binitiwan mo yung buntot pagi. Kung mag-alala, okay na ako. Dito, pakis nga ulit. Sarap naman sa umaga ng kiss mo. Ikaw talaga, may sakit ka na nga eh. Naipang kalokohan. Pahinga ka na nga, magluluto na ako ng breakfast. Sasama na kita sa baba. Ha? Kaya mo na bang tumayo? Oo naman. Kaya ko na nga gumawa ng bata eh. Hey, ang kanan naman sa kapilyuhan mo tantanan mo yan. Pagdating namin sa baba, ay dumiretso ako sa kusina, habang si Matt naman ay patuloy na nangulit at naglalambing. Yumakap ito sa bewang ko mula sa likod at panay ang halik sa batok at balikat ko. Alam mo, love, pinahanga mo ako kagabi. Kahit na takot ka, nilabanan mo pa rin yung aswang. Niligtas mo ako. Ayoko mawala ka ulit sa akin, love. Lalo na ngayon at nagkakaganyan si ate. Ayoko mag-isa. Kailangan kita. At hindi ko kakayanin kapag ikaw na yung nawala sa akin. Hindi ako mawawala sa'yo. Magpapakasal pa tayo. And going nga yung paggawa ng baby natin. Seryoso ka talaga na gusto mo na agad magka-baby tayo? Oo. Gusto ko nang bumuo ng pamilya kasama ka. At ngayon bumalik ka na sa buhay ko. Pinangako ko sa sarili ko na hindi na kita pakakawalan. Susuportahan kita sa lahat ng gusto mong gawin. Yung problema mo kay Ate Ella, nandito ako. Problema natin dalawa yan. Katuwang mo ako. Salamat, love. Maraming salamat. Kaya huwag ka na mag-alala dito sa sukat ko, okay? Malayo sa bituka to. Okay. Tutulungan na kita magahin ng breakfast tapos sabay na tayo maligo tsaka natin puntahan si Ate Ella. Matapos nga namin kumain at maligo, ay sinamahan pa rin ako ni Matt papunta sa bahay ni Magdalena. Pero nagtaka kami dahil pagdating doon ay walang mga taong nagpapagamot at sarado ang bahay. Nagkatinginan kami ni Matt. Ate? Ate Ella? Magdalena? Tao po? Oh, Tani, ginagawa mo riyan? Hinahanap ko po si ate. Susubukan ko pa rin siyang kumbinsihin na sumama na sa amin pag uwi ng Manila. Anak ko, wala sila riyan.
Nakita ko si Magdalena at ang ate mo na pumunta sa gubat. Ha? Anong gagawin nila doon? Kailan yung balik nila? Huwag ka magpanik, Kea. Umalma ka muna. Babalik din yun. Kapag ganitong Semana Santa, umakit talaga sa bundok si Magdalena at doon nagdarasal. Sigurado ho kayo? Oo, huwag kayong mag-alala. Babalik din yun. Kapag hindi mamayang gabi, bukas ang umaga. Marami naman silang umakit ang bundok. Kasama ang iba pang deboto ni Magdalena. Sige ho, salamat po. Oh, Matt, ingatan mo yung sugat mo, ha? Tani, tinuruan na kita kung paano maglinis, okay? Opo, ako nang bahala. Sige at mauna na ako sa inyo. Sa pagsapit ng gabi, hindi na naman ako mapakali nang malaman ko na hindi pa nakakabalik sa kubo sina Ate Ella at Magdalena. Gusto kong puntahan ang kapatid ko, pero hindi ko alam kung saan magtutungo. Isa pa ay baka matsyempohan na naman kami ng aswang. Napalingon ako kay Matt nang yumakap siya sa akin mula sa likod at hinalikan ako sa ulo. Oo, nag-aalala ka na naman. Kasi sabi ni Lolo Conor, hindi para bumabalik sila ate. Love, naiintindihan ko yung pag-aalala mo, pero pagkatiwalaan mo ang ate mo. Relax, okay? Pasensya ka na. Hindi ko lang maiwasan eh. Alam mo naman yung si ate, napapahama kapag hindi mo sinusubaybayan talaga. Love, matanda na si ate. Kaya na niya yung sarili niya. Ikaw, ang gusto ko mag-focus ka muna sa akin habang tayo lang dalawa rito. Napangiti ako at pumihit paharap kay Matt. Pagkatapos ay malambing akong yumakap sa kanya at huminga ng malalim. Pumikit ako at sa mga bisig nito ay pinahinga ko ang aking puso at isipan. Baka tama si Matt. Baka nag-overreact lang ako kay ate. Nasanay kasi ako na nakadepende sa akin si ate buong buhay namin. Hindi ako sanay na makita siya na nag-iisa. Ang mabuti pa kumain na tayo, tapos maligo na tayo at linisan mo na yung sugat ko. Okay, hindi na ba masakit yan? Hindi na. Kaya wag mo na akong idagdag sa mga alalahanin mo, okay? Kaya ko na ulit makipaglaban sa aswang. Ay naku Matthew, andyan ka na naman sa tapang-tapangan mo, baka ikapahamak mo na naman yan. Wala ka ba't tiwala sa akin? Nakita mo naman kung paano ko nilabanan yung aswang, di ba? Oo na, sige na. Maghahain na rin ako ng lamesa para makapagpahinga na rin tayo. Ha? Kinabukasan, matapos kumain ng agahan, ay agad naming pinuntahan sa kubo ni Magdalena ang ate ko. Ganoon na lang ang paggaan ng dibdib ko nang makitang maayos ang kalagayan ni Ate Ella. Kaya naman hindi ko napigilan ang sarili ko at tumakbo ako sa kanya at yumakap ng mahigpit. Ate? Ate, saan ka ba galing? Bakit ngayon ka lang bumalik? Umakyat lang kami ng bundok, Danny. Huwag mo na ako masyadong alalahanin. Kaya ko naman ang sarili ko. Mula ngayon, hindi na ako dedepende sa'yo. Ate, sumama ka na sa akin sa Manila. Umuwi na tayo. Sinabi ko na sa'yo, hindi ba? Hindi na ako sasama. Dito na ako titira. Pagsisilbi ako kay Magdalena. Siya ang dahilan kaya gumaling ako. Pero ate, hindi mo pa sila lubos na kilala. Bakit ba ang kulit mo? Sinabi ko na nga, ayokong umalis. Dito lang ako. Napatingin ako sa bandang likod ni Ate Ella nang lumabas si Magdalena. Tumayo ito sa pagitan namin ng kapatid ko at hinarang ang sarili. Nasaktan ako, Madam Venus. Kung protektahan ito si ate laban sa akin, na para bang sasaktan ko ang sarili kong kapatid. Matalim at galit ang tingin na pinukol sa akin ni Magdalena. Hindi mo ba alam na ang kawalan mo ng pananampalataya sa akin ay isa sa nagiging hadlang upang tuluyang gumaling ang kapatid mo? Huwag kang makialam dito. Hindi ako sasampalataya sa'yo dahil hindi ka naman Diyos. Lapastangan ka! Matatanggap mo ang parusa mula sa langit! Lapastangan na kung lapastangan, wala akong pakialam.
Hindi ko nga alam kung anong meron sa'yo eh. Pero sa kabila ng nasaksihan ko, hindi ko maintindihan kung bakit hindi palagay yung loob ko sa'yo. Kaya ibalik mo sa akin yung kapatid ko. Pag mong lasunin yung isip niya. Ako? Nilalaso ng isip niya? Ella, ikaw ang magsabi. Pinilit ba kita? Hindi. Kusang loob akong sumama at sumunod sa'yo. Narinig mo? Hindi ko kasalanan na mas pinili ng kapatid mo ang manalig sa katotohanan patungo sa kanyang kaligtasan. Love, halika na. Tama na yan. Umalis ka na dito sa pamamahay ko. Ito na ang bagong tahanan ni Ella. Sige na, Danny. Umalis ka na dito. Matt, iuwi mo na siya. Bumalik na kayo ng Maynila. Ate! Ate Ella! Napalingon kaming dalawa ni Matt nang biglang dumating doon sa bahay na tinutuluyan namin si Ate Ella kasama si Aling Doray. Nagkatinginan kaming dalawa ni Matt. Masama ang loob ko na mas pinili nito si Magdalena kaysa sa akin na nag-iisang pamilya niya. Kaya hindi ako kumibo at tumalikod. Inabala ang sarili sa ginagawa sa kusina. Oh, ate. Pumunta lang ako dito para kunin yung iba kong gamit. Sigurado na ako, Matt. Natagpuan ko na ang kapayapaan sa piling ni Magdalena na matagal ko nang hinahanap. Dito hindi ko nararamdaman na pabigat lang ako. Hindi ko nararamdaman na mahina ako. Kailan ko pinaramdam yun sa'yo, ate? Buong buhay ko sinuportahan kita. Kapag may kailangan ka, binibigay ko. Wala kang naririnig na reklamo sa akin. Hindi ako pumunta dito para makipagtalo, Danny. Kaya please, tanggapin mo na lang ang desisyon ko. Bahala ka. Kung yan ang gusto mo, hindi kita pipilitin. Tapos na ako. Sana hindi mo pagsisihan yung desisyon mo. Halika sa taas. Kausapin ko kayong dalawa. Nanay Doray, dito lang muna kami sa taas. Naiwan sa sala si Aling Doray habang kaming tatlo naman ay nasa kwarto. Pinapanood namin siya na nag-iempake ng damit. Ngumiti sa akin si Ate Ella. Maya-maya ay yumakap ito sa akin kaya lalo akong naiyak. Alam ko na nag-aalala ka lang sa akin. Naiintindihan kita. Pero masaya na ako dito. Talaga bang magpapaiwan ka dito? Ate, hindi mo pa sila lubos na kilala. Mababait sila. Lalo na si Magdalena. Matt, ikaw nang bahala sa kapatid ko. Danny, huwag ka nang mag-alala. Mag-uusap pa naman tayo. Pwede mo akong tawagan kahit anong oras. Magkakalayo lang naman tayo ng tirahan pero hindi naman hihinto ang pagiging magkapatid natin. Ate! Mag-impake na rin kayo para makabalik na kayo ng Maynila. Delikado dito at baka muli kayong suguri ng aswang. Ligtas naman ako doon kay Magdalena dahil takot sa kanya ang mga kampo ng kadiliman. Ella? Tapos ka na ba dyan? Kailangan na nating bumalik. Naghihintay na si Magdalena. Opo, Nay. Sige, Danny. Pumunta ka na lang doon kapag aalis na kayo, ha? Wala na kaming magawa ni Matt nang tuluyang bitbitin ni Ate Ella ang kanyang mga gamit at umalis. Naiwan ako doon na umiiyak at masama ang loob. Hindi matanggap na pinagpalit ako ng sarili kong kapatid sa isang nagpapanggap na propetang estranghero. Pagdating natin sa Maynila, doon ka na sa bahay ko dumiretso. Doon ka na tumira. Kasama na tayo. Para hindi ka rin malungkot dahil mag-isa ka na sa apartment mo. Okay. Kakaalis lang ni na Ate Ella nang mapatingin kami sa labas matapos marinig na tila nagkakagulo muli ang mga tao.
Kaya naman napalabas kami nang wala sa oras, gayon din si Lolo Kanor, na kalaunan ay lumapit sa amin. Ano nangyayari, Lolo? Ano pa nga ba? May pinasok daw na bahay yung aswang at pinatay ang buong mag-anak kagabi. Di pinatawad kahit yung 4 na taong gulang na bata. Diyos ko, kawawa naman. Mas mabuti pa siguro na umuwi na nga tayo ng Maynila. Delikado tayong dalawa dito. Gabi. Natatandaan ko na mag-aalas 12 na ng mga oras na yon. Nakahiga na kami ni Matt at nakayakap siya sa akin. Natutulog na rin ako ng maalimpungatan matapos marinig ang tunog na tila may nabasag sa ibaba. Love, narinig mo ba yun? Ang alin? May nabasag sa ibaba. Parang may narinig akong kumakaluskos eh. Wala naman eh. Di meron talaga. Oh, ayun oh. May tao nga. Baka pinasok tayo ng magnanakaw. Baka mamaya aswang yun. Imposibleng aswang. May asin at bawang sa mga bintana at pinto, di ba? Sandali, dito ka lang. Napilitan tumayo si Matt. Nagsuot muna ito ng pang-itaas saka dinampot ang itak na nasa ilalim ng kama. Matapos yun ay dahan-dahan itong binuksan ang pinto ng kwarto. Bumangon ako at sumunod saka tumayo sa may pinto. Sumenyas pa ito sa akin na huwag sumunod hanggang sa... Matt! Anong nangyayari? Bigla akong napatakbo pababa ng hagdan. Ganun na lang ang takot at pag-aalala na naramdaman ko nang makita na nasa loob ng bahay ang aswang. Basag ang salamin sa bintana habang si Matt ay nakikipagpambuno sa aswang. Nakahiga ito sa sahig habang nakasakay ang aswang sa ibabaw nito at pilit ng lalaban habang hawak ni Matt ang itak. Butot pagi, Daddy! Kunin mo! Tumakbo ako paakyat at mabilis na kinuha ang buntot pagi. Pagkatapos ay mabilis kong hinagupit ang aswang gamit iyon. 1, 2 beses hanggang sa makalayo ito kay Matt. Galit na ipinukol nito sa akin ang nanlilisik na kakakilabot nitong tingin. Akma akong susugurin ng aswang nang pumagit na si Matt, sabay tutok ng itak dito. Nang maalala ko ang asin, dali-dali akong tumakbo sa kusina at kinuha iyon. Huwag ka magkakamali na lumapit sa kanya. Muling sumugod ang aswang, ngunit sa pagkakataong ito ay nahawakan niya sa leeg si Matt at hinagi sa sofa. Pagkatapos ay sumugod ito sa akin. Mabilis kong binato ito ng asin pero nakaiwas ang aswang. Hinila ako sa buhok nito at nagtangka na sagpangin ang leeg ko. Layuan mo ako! Demonyo ka! Danny! Nahawakan ko ito sa baba at pilit na tinulak palayo ang mukha nito habang ang isang kamay ko ay pilit na inaabot ang asin. Kaya sinipa ko ito ng malakas. Kaya bahagya itong nakalayo. Sabay dakot ko ng asin at pinakain iyon sa aswang. At mula sa likod ay biglang dumating si Matt at sinaksak sa tagiliran ng aswang. Mabilis kong tinulak palayo ang aswang at tinabig nito si Matt. Pagkatapos ay nagmadali itong tumakbo palabas ng bahay. Nanginginig sa takot na tumakbo ako kay Matt at niyakap niya ako ng mahigpit. Puno ng pag-aalala na lumingon. Tiningnan ako ni Matt. Okay ka lang? Nasaktan ka ba niya? May sugat ka? Ayos lang ako. Hindi naman niya ako nasugatan. Ikaw, Okay lang din ako. paano yan nakapasok dito? May mga pangontra tayong nilagay sa mga bintana at pinto ha. Nagmamadaling nilapitan nilang dalawa ang mga bintana at pinto. Doon lang nila napansin na wala na doon ang mga asin at bawang. Nagtataka na nagkatinginan sila. Lumabas pa si Matt at saka lang nito nakita na may mga asin at bawang sa labas ng bakuran na para lang sadyang tinapon ng iyon doon. Naroon din sa sulok malapit sa asin at mga bawang ang walis tambo
na gamit namin sa loob ng bahay. Paano nangyari to? Ikaw ba nagalis na itong mga asin sa bintana at pinto? Tsaka bakit narito sa labas ang walis? Hindi! Hindi ko ginagalaw yan! Kung ganun paano? Ay nakapasok ang aswang dito dahil nawala yung mga pangontrang nilagay natin. Sino kaya nag-alis ng mga yan? Halika na. Bumalik na tayo sa loob at baka balikan tayo ng aswang. Kukuha ako ng ipantatakip sa bintana. Maglalagay na lang ako ng bagong mga pangontra sa mga bintana at pinto. Dahil sa muling pagsalakay sa amin ng aswang, mas lalong naging desidido si Matt na bumalik na kami ng Maynila. Kaya naman matapos nitong makapag-book ng flight, ay agad kaming nag-empake. Habang ako naman ay mabigat pa rin ang kalooban na iwan si ate doon, lalo na matapos ang muling pag-atake ng aswang. Hindi ko maatim na iwan ang kapatid ko sa mapanganib na lugar na yun. Kaya naman nagdesisyon ako na muli itong kausapin, kumbinsihin, at sa huling pagkakataon, makasakaling mabago ang isip nito at sumama sa akin. Pagdating sa bahay ni Magdalena ay naabutan namin na muli itong nagpapakita ng himala. Muling pinakita nito ang pagdurugo ng noo, mga kamay at paa habang lumluha ito ng dugo. Kahit kailan hindi ako naging komportable panoorin yan. Kasalanan ko lahat to, Matt. Hindi sana ako pumayag na pumunta dito eh. Kung sisihin ang sarili mo, hindi naman natin alam na ganito yung kahihinatnan ng lahat eh. Habang pinapanood ko ang nanggaganap doon sa bakuran ng bahay nila Magdalena, napatingin ako kay Aling Doray na lumabas mula sa bahay. Paika-ika itong naglalakad habang hawak ang tagiliran. Napansin ko rin ang pamumula ng paligid ng bibig nito na para itong napaso. Si Ate Ella naman ay nakatayo lang sa bandang likod ni Magdalena. Natigilan ang kapatid ko nang makita ako. Matagal akong naghintay hanggang sa matapos ang healing session ni Magdalena. Hanggang sa masaksihan ko kung paano asikasuhin ni ate si Magdalena, nakaramdam ako ng matinding selos, Madam Venus. Love, tignan mo sila. Nahasikaso siya ni Ate Ella. Nakita mo ba yung ngiti niya habang nakatingin kay Magdalena? Dati ganyan siya sa akin eh. Bakit ngayon parang mas kapatid pa yung turing niya sa ibang tao? Baka dahil mas bata si Magdalena. Ka nang magselos, love. Hindi. Ako yung totoong kapatid. Pero yung masakit ako yung pinagtatabuyan niya. May pagkukulang ba ako kay ate? Wala. Huwag mo sabihin yan. Ginawa mo naman yung lahat para sa kanya. Buti pa kausapin mo na siya. Nang matapos ang healing session ni Magdalena, ay lalapitan ko na sana si ate, pero pumasok ang mga ito sa kubo. Kaya naman tumuloy ako sa loob ng bakuran. Tatawagin ko na lang sana ang kapatid ko nang aksidente kong marinig ang usapan nilang dalawa na siyang nagpaguho ng mundo ko. Nariyan na naman ang kapatid mo. Maghapong naghintay. Hindi mo ba siya kakausapin? Hindi na. Alam ko na ang sasabihin nun. Mangungulit lang yon para isama ako pabalik ng Maynila. Wala ka na ba talagang balak sumama sa kanya? Kapatid mo pa rin siya. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na hindi na ako aalis dito at pagsisilbihan kita? Ikaw ang nagpagaling sa akin. Ikaw ang nagligtas ng buhay ko. Kaya buong buhay kong iaalay ito para sa'yo. Pero paano si Danny? Hayaan mo na siya. Total naman ay mas pinili pa rin niya hanggang ngayon ang lalaking iyon. Kasalanan naman ni Danny kung bakit ako lumayo sa kanya. Palagi na lang siyang magaling at matalino, ang maganda at palaging swerte. Swerte sa karir, pera at love life. Kapag nariyan siya sa paligid ko, hindi ko maiwasan na makaramdam ng panliliit. Dati ako lang lagi ang inaasikaso niya pero mula nang dumating ang Matt na yun, nahati na ang atensyon niya. Gumawa na nga ako ng paraan para magkahiwalay sila nung nag-edit ako ng
Fake na picture ni Matt kasama ang isang babae para maghiwalay sila. Walang nangyari. Tapos pagdating dito, nagkabalikan pa rin sila. Ang akala yata nila, hindi ko alam na bumabangon si Danny sa gabi para lumipat sa kwarto ni Matt. Ginawa mo talaga yun? Oo. Nalaman ko kasi na yayayain na ni Matt na magpakasal si Danny nung kausapin niya ako at nagpaalam na mag-propose na nga siya. Natakot ako, Magdalena. Natakot akong iwan ang kapatid ko. Kapag kinasal sila, lalong maaagaw ng lalaki yun yung oras ng kapatid ko sa akin. Pero ngayong nakilala na kita, wala na akong pakialam sa kanila. Nagsunod-sunod ang agos ng luha ko dahil sa narinig kong iyon. Nang lumingon ako kay Matt, nakita ko ang pagpupuyos ng galit sa mukha nito. Nang hindi ako nakatiis, ay bigla kong tinulak ang pinto. Gulat na gulat si Ate Ella nang makita ako. Danny? So ikaw pala. All this time wala akong kamalay-malay na nasa tabi ko pala yung taong sumira ng relasyon namin ni Matt. Danny, magpapaliwanag ako. Ano bang ipapaliwanag mo? Narinig ko na lahat, ate. Alam na alam mo kung paano ko halos ikamatay yung nangyari. Gabi-gabi umiiyak ako. Inakala kong kasalanan ni Matt. Paano mo nagawa yon? Ha? Paano mo nagawang matiis? Na makita ako naghihirap, ha? Natakot lang ako na mawalan ka ng panahon sa akin. Kaya ba ngayon madali lang sa'yo na ipagpalit ako dito sa babaeng to? Na ilang araw mo lang nakilala? Kaya mong ipagpalit yung sarili mong pamilya dahil lang dyan sa insecurity mo sa akin? Dahil sa selos mo kay Matt? Ha? Ako na sa simula pa lang hindi kita iniwan. Kaya ako nagtrabahong mabuti. Para sa'yo yun, ate. Sa ating dalawa. Kahit kailan hindi ka naging pabigat sa akin. Habang halos mapaliw ako kakaisip kung paano. Saan ka ipapagamot? Ang inaatupag mo kung paano kami paghiwalayin ni Matt? Ha? Inahagaw ka niya sa akin. Natakot ako mag-isa kapag kinuha ka ni Matt at magpakasal kayo. Ikaw, kaya mo kahit wala ako dahil sa atin, ikaw ang matalino. Ikaw ang independent at palaging malakas ang loob ako. Danny, paano ako? Ikaw lang ang meron ako, Danny. Ate Ella, kahit kailan hindi ko inagaw si Danny sa'yo. Handa akong tanggapin ka at isama ka sa pamilyang bubuuin namin ni Danny. Dahil pamilya ka niya. Paano mo nagawa sa akin to? Ginalang at nirespeto kita dahil nakatatandang kapatid ka ng babaeng mahal ko. Gusto mo dito tumira? Sige, tiyan ka sa babaeng yan. Pero itong tatandaan mo, ate, kahit kailan, kahit nahihirapan ako, hindi ko inisip talikuran ka. Ikaw ang unang tumalikod sa akin. At kinalimutan yung buong buhay na pagsasama natin. Mas pinili mo yung ibang tao kesa sa akin. Kaya dyan ka na. At sana maging masaya ka. Dahil sa sobrang sama ng loob ko, ay mabilis akong lumabas ng kubo kasunod si Matt. Narinig ko ang iyak ni Ate Ella na tinatawag ako habang humahabol sa akin. Ngunit pinigilan siya ni Magdalena. Sandali lang. Danny! Daniela! Huwag mo na siyang sundan nun, Ella. Huwag mong kakalimutan na ikaw mismo ang pumili na dumito at maging disipulo ko. Mula ngayon ay kalimutan mo na siya. Hindi ko mapigilan ng umiyak habang nag-iempake ng iba pa naming gamit ni Matt. Hanggang sa mga sandaling iyon ay nasasaktan pa rin ako sa nalaman ko. Bukas pa ng umaga ang flight namin at mag-check-in na lang sa hotel malapit sa airport habang naghihintay ng aming flight. Love,
Sigurado ka na ba na aalis na tayo ngayon? Oo, wala nang dahilan para manatili tayo dito. Tanggap ko na. Mula ngayon bahala na si ate. Love, alam ko masama ang loob mo. Pasensya ka na sa ginawa ng ate ko ha. Pasensya ka na sa mga nangyari. Hindi ko rin alam. Hindi ko inakala na magagawa niyang sirahin tayo. Huwag mo nang isipin yun dahil ang mahalaga nagkaayos na tayo. Bumalik ka na sa akin. Sige, kung talagang desidido ka na, alis na tayo. Sakto, medyo malayo mula dito ang airport eh. Tatawag na lang ako na magsusundo sa atin. Salamat, love. Pasado 6:00 na ng gabi nang matapos kami sa pag-aayos. Naibaba na namin lahat ng maleta mula sa kwarto nang dumating si Lolo Canor. Bakas ang lungkot sa mga mata nito habang pinagmamasdan ang mga gamit namin. Alam nito ang nangyaring away namin magkapatid. Bagay na kinalungkot din ng matanda. Nakakalungkot na sa ganitong paraan kayo magkakaiwalay na magkapatid. Si ate na ho ang namili. Wala na ho akong magagawa. Mag-iingat kayong dalawa ha. Mabuti na nga na lumayo kayo mula sa bayan na to kung saan mas ligtas. Maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin. Pasensya na rin po pala sa nangyari sa bintana. Ako, huwag mong nalalahanin yon, naintindihan ko. O siya, mag-iingat kayo. Anong oras ba darating ang susundo sa inyo? Parating na daw ho. Habang wala pa, bakit hindi ka muna magpaalam sa kapatid mo? Alam ko masama ang loob mo, pero kailangan mo pa rin sabihin sa kanya na aalis ka na. Tama si Lolo Canor, love. Halika, samahan na kita. Ako na muna ang bahala dito sa gamit niyo. Sinunod ko ang payo ni Lolo Canor. Iniwan namin saglit ang mga gamit. Pagkatapos ay dalawa kami ni Matt na pumunta sa bahay ni Magdalena. Pagdating doon ay nakita namin si Ate Ella at Magdalena na naglalakad papasok sa loob ng kakahuyan. Kaya naman sinundan namin sila. Hanggang ilang sandali pa ay huminto ang dalawa sa isang malaking puno. Napalingon ako kay Matt nang ilabas nito ang kanyang phone at sinimulang kunan ng video ang dalawa. Ano pa ginagawa mo? Wala. Baka mag-imala siya dito eh. Gusto ko lang kuhanan ng video para lang may kopya ako. Maya-maya ay nagtaka ako nang biglang lumuhod si Ate Ella sa harap ng nakatayong si Magdalena. Umiti siya sa kapatid ko at parang bata na hinaplos ang ulo nito pagkatapos ay ngumisi. Pinahanga mo ako sa iyong paninindigan sa pananampalataya. Hindi ka nag-atubiling piliin ako kesa sa sarili mong kapatid. Dahil dyan ay gagantimpalaan kita. Maraming salamat, Magdalena. Ngunit gusto kong marinig mula sa iyo. Naniniwala ka ba na ako ang bagong Diyos na magliligtas sa buong sanlibutan? Opo. Nakahanda ka bang ibigay ang buhay mo sa akin? Buong puso ko pong ibibigay ang buhay ko sa iyo. Gagawin mo ang lahat ng gusto ko? Naaalala mo ang palagi nating ginagawa sa kubo. Gusto kong halikan mo ko. Dito? Pero baka may makakita sa atin. Sinisiguro ko na walang tao dito. Sa atin lang ang sandaling ito. Natakpan ko ang bibig ko sa labis na gulat nang tumayo si ate at maghalikan ang dalawa. Pagkatapos ay lumuhod muli si ate at itinaas ang palda ni Magdalena. Diyos ko. Nakaramdam ako ng galit matapos ang mga nasaksihan ko. Hindi pa nanampalataya ang totoong dahilan kung bakit nahumaling ng gano'n ang kapatid ko kay Magdalena. May relasyon silang dalawa at may nangyayari na sa mga ito. Magaling ka, Ella. Pagpapalain kita. Sisiguraduhin ko na uupo ka bilang kanang kamay ko pagdating sa langit. Salamat po. Napatunayan ko na ang katapatan mo sa akin. Mula nang makilala kita ay pinunan mo na ang pangangailangan ko. Ngayon naman ay kailangan mong punuan
Ang kumakalam kong Sigmura. Ano po ang gusto niyong gawin ko? Inalis ko ang tingin kay ate at Magdalena, saka ako lumingon kay Matt. Kapwa kami nagulat sa mga nalaman namin. Hanggang sa mga sandaling iyon ay hindi maproseso ng isipan ko ang nasaksihan namin. Maging ang totoong pagkatao ni Magdalena. Hanggang sa biglang sumigaw ng malakas si ate. Nang tumingin kami ni Matt, kapwa nanlaki ang mga mata namin sa gulat nang makita si Magdalena. Ang maganda at naghihimalang dalaga, ang sinasamba ng mga taong sumusunod at naniniwala sa kanya. Ngayon ay isa ng ganap na aswang. Ate! Nagtangka akong tumakbo palapit, pero mabilis akong napigilan ni Matt. Ang aswang na sumalakay sa amin at ilang beses na nagtangka sa buhay namin. Walang iba kung hindi si Magdalena. Hanggang sa bigla nitong sunggaban ang leeg ni Ate Ella at sinakal ng mahigpit. Nagawa nitong iangat ang mga paa ni ate sa lupa bago tumawa. Huwag mo kong patayin. Parang awa mo na. Isa kang hangal para piliin ang isang gaya ko. Maraming salamat sa pagiging tapat kong disipulo. Kaya naman narito ang pabuya mo. Kamatayan! Kapalit ng pananakit ng kapatid mo sa nanay ko. Oo, Ella. Isa ring aswang ang nanay ko. Sinasabi ko na nga ba? Hindi totoo lahat ng pinapakita mong himala. Demonyo ka! Panuorin mo, Danny. Panuorin mo ang kapatid mo. Dahil ang mga uto-uto at tanga na gaya niya ay isa lang pagkain para sa amin. Anong sabi mo kanina, Ella? Mahal? Isa kang hangal na naniniwala na mahal din kita. Ginamit lang kita para punan ang kailangan ng katawan ko. Ikaw at ang katangahan mo. Kung alam mo lang kung gaano kami nagpipigil, nakainin ka sa tuwing natutulog ka. Pero kailangan kong pigilan ang nanay ko. Dahil hindi pa ako nagsasawa sa paggamit ko sa'yo. Napakatanga mo na maniwala sa akin at talikuran ang sarili mong kapatid. Ate! Ate! Huwag mong sasaktan ang kapatid ko! Napalingon sa amin si Magdalena. Agad itong umangil ng malakas nang makita kami. Ngayon ay malinaw na sa amin ang lahat. Si Aling Doray, siya ang aswang na sumalakay sa bahay at nasaksak ni Matt. Kaya pala may sugat ito sa tagiliran at may paso sa bibig. Siya rin ang nagwalis ng mga asin sa pinto at bintana ng bahay noong araw na naiwan ito sa sala nang kunin ni ate ang mga gamit niya. Nang magtangka pang tumakbo si ate, ay bigla siyang hinablot ni Magdalena sa batok. Bitiwan mo ako. Parang awa mo na. Ayoko pang mamatay. Danny! Bitawan mo ang kapatid ko! Mag-ina kayong demonyo. Niloloko niyo ang mga tao. Kaya pala sa simula pa lang masama na ang kutob ko sa mga sinasabi mong himala. Bakit, Danny? Nagbago na ba ang isip mo? Hindi ba't kinalimutan mo na siya? Kahit kailan hindi ko tinalikuran si ate. Madaling lokohin ang mga taong sabik at umaasa sa himala. Ang mga taong gaya ng ate mo. Hindi ba't kaya siya nakulamay dahil sa kasamaan ng kanyang ugali? Ang mga gaya ni Ella ang madaling lokohin. Mangkukulam ang nanay ko. At kayang-kaya niyang gumawa ng peking himala. Gaya na ginagawa ko. Mga hayop kayo! Natulala na lang ako nang biglang sagpangin ni Magdalena sa leeg si ate.
Nanginig ako nang makita ang ate ko na nangisay ang katawan habang kagat ito ng aswang. Hanggang sa sumigaw kami ni Matt ng malakas habang umaagos ang luha mula sa aking mga mata. Ate Ella! Matapos yun, ay hinagis ni Magdalena ang kapatid ko at bigla kaming hinabol. Magkahawak kami ng kamay ni Matt na tumakbo ng mabilis. Walang lingon-lingon. Bawat hakbang ng mga paa namin ay kalakip ang panalangin na iligtas kami ng Diyos. Panginoon, nakikiusap ako. Iligtas niyo kami. Dapa, Dani! Sumunod ako sa sinabi ni Matt at sabay kaming dumapa. Pagkatapos ay dinampot nito ang isang piraso ng maliit ngunit matulis na bakal. Pagharap namin, nanlaki ang mga mata ko nang makitang palapit na si Magdalena. Tumalon ito sa amin ngunit agad sinalubong ni Matt ng saksak sa dibdib. Dali akong lumingon sa paligid at naghanap ang aking mga mata hanggang sa makakita ako ng isang putol na sanga ng kahoy. Kinuha ko yon at saka tumayo at sinaksak din si Magdalena mula sa likod. Galit na galit ako na lalong diniin ang kahoy sa katawan nito habang patuloy na bumabagsak ang aking mga luha. Kung kamatayan ang kabayaran dahil sinakta namin ang nanay mo na isa rin namang demonyo gaya mo. Kamatayan din ang kabayaran dahil sa panloloko at pagpatay mo sa kapatid ko. Huwag ka mag-alala dahil isusunod ko yung nanay mo dahil magsasama kayo sa impyerno. Magdalena! Anak ko! Mabilis naming binitawan si Magdalena at tumatras palayo. Nang tumakbo papunta sa amin si Aling Doray na anyong aswang na. Nanlilisik ang mga mata nito sa galit habang patuloy na umaangil. Mabilis itong tumakbo palapit sa amin at handa kaming patayin anumang oras. Dinampot namin ni Matt ang ginamit na sandatang kahoy at bakal at naghanda sa paglapit ni Aling Doray. Ngunit ilang sandali pa, 3 sunod-sunod na malakas na putok ng shotgun ang narinig namin. Bumagsak bigla ang katawan ni Aling Doray, halos di kalayuan mula sa wala ng buhay na katawan ni Magdalena. Nang tumingin kami sa pinanggalingan ng putok, natigilan kami nang makita si Lolo Kanor na may hawak na shotgun. Nasaktan ba kayo? Hindi ho. Love, si Ate Ella. Nagmamadali naming binalikan si Ate Ella. Muling umagos ang mga luha ko nang makita itong nakadilat. Ngunit naghihingalo. Binuhat ko ang kanyang katawan. Hindi alintana ang dugo na kumakapit sa damit ko. Kahit nangihina, ay pinilit nitong ngumiti sa akin. Patawarin mo ko, Dani. Huwag mo nang isipin niyo. Okay lang. Okay na yun, ate, ha? Tumingin ito kay Matt at kinuha ang kamay nito sakang humiti rin. Hindi man makapagsalita, alam ko na paghingi ng tawad ang ibig sabihin ng kapatid ko. Hanggang sa hindi nagtagal ay tuluyan ng binawian ng buhay si Ate Ella. Ate. Pakilagay na lang dito, sir. Yan, dyan. Salamat po. Ito, sir. Dagdag ko sa bayad. Salamat po. Napalingon si Matt sa kanya matapos mapansin na nakatingin siya sa larawan ni Ate Ella na pinatong ko sa ibabaw ng console cabinet. Lumapit sa akin si Matt at yumakap sa bewang ko. Masaya akong lumingon dito at gumanti ng yakap. Pagod ka na? Hindi pa naman. Naalala ko lang si ate. Tahimik na siya. Tayo naman, sisimula na tayo ng buhay na magkasama.
Hindi lang namatay si ate, baka diniretso na kita sa munisipyo tsaka nagpakasal na tayo dun. Hindi naman natin kailangan magmadali. Siya nga pala, tumawag si Lolo Kanor kanina nangangamusta. Tuntua nga siya nang sabihin ko na magsasama na tayo sa isang bahay. Kumusta na daw doon? Ayun, tahimik na mula nang mawala si Magdalena at Aling Doray. Mabuti na lang at naisipan kong kuhanan ng video si Magdalena. Kung hindi, wala tayong may papakitang ebidensya sa pulis at sa mga tao doon na sila nga ang mag-ina yung aswang. Hanggang ngayon nga daw, hindi pa rin makapaniwala yung mga tao doon. Galit sila dahil maging sila naloko na mag-ina. Sabi pa ni Lolo Kanor, isa-isa daw naglitawan yung mga ginamot nun ni Magdalena, mapalalaki o mapababae. At ang hinihiling daw nitong bayad sa panggagamot, sipingan siya. Aswang na mahilig. Ngayon lang ako nakarinig nun. Kaya mo na yun, wala na sila. Wala na rin sa peligro ang mga tao ron. Love, salamat Kasi hindi mo ako binitawan. Kahit na nasa iyo na yung pagkakataon para umusad at humanap ng ibang babae. Dahil alam ko sa sarili ko na wala akong ginagawang mali. Isa pa, mahal kita. Mahal na mahal kita. Ikaw lang ang babaeng gusto ko makasama habang buhay. Kaya hindi ako bumitaw kasi alam ko, ikaw ang para sa akin. Nga pala, nakalimutan akong ibigay sa'yo. Ano yun? Napangiti ako nang ilabas nito ang isang maliit na kahon at binuksan iyon. Isang napakagandang diamond engagement ring ang tumambad sa harapan ko. Pagkatapos ay nakangiting lumuhod sa harap ko si Matt. Sorry love no fancy events. Nadala na ako kasi magka-issue na naman kaya ginawa ko na lang na mas simple. Sorry din kung nadalito pero ito na. Love, will you marry me? Yes! Kahit saan, kahit kailan, magpapakasal ako sa'yo. Ayon kay Lolo Kanor, nang gabing malaman namin ang katotohanan tungkol sa pagkatao ni Magdalena, narinig daw nito ang malakas na sigaw namin kaya dali niyang kinuha ang kanyang baril at pinuntahan kami. Ang tunay na dahilan ng pagkamatay ng kapatid ko ay nanatiling lihim sa mga kaibigan at kakilala namin. Pinalabas ko na lang na namatay ito sa sakit niya habang naroon kami sa Negros. Kahit nawala na siya, gusto ko pa ring protektahan ang imahe niya. Naging malungkot man ang wakas ng buhay ng ate ko, masaya pa rin ako dahil bago siya mawala ay naibigay namin ang kapatawaran sa isa't isa. Makalipas ang 1 taon, matapos ang babang luksa ni Ate Ella, ay sa wakas nagpakasal na kaming dalawa ni Matt. Sa ngayon ay magdadalawa na ang anak namin at tahimik na namumuhay dito sa Maynila. Sana ay may natutunan kayo sa aking kwento. Kung kayo ang tatanungin, may mga naging karanasan na ba kayo gaya ng sa akin na naloko ng isang fake na himala o peking faith healer? Sana ay hindi sila aswang gaya ng mga naranasan namin. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa inyo. More power din sa Aswang Diaries. Nagmamahal, Danny.